Oh, may humabol si Bogart. Oh, Bogart, liga. Sabi mo sa kanila. Liga. Please subscribe. Oh, doon ka na. Hindi ka naman kasali dyan eh. Alis. Hey guys, welcome back to my channel and good morning. Okay, heto na ho. Dumating na yung in-order kong bag mula sa Shopee. Messenger bag, 2 set, PU leader sling, shoulder bag for casual use. Okay, pang casual. Tignan na natin. Oh. Tignan natin guys kung ito nga yung in-order ko. Baka na naman kamali. Kasi galing pa tong China eh. Yung seller. Okay. Uy, ayun. So, kikita nyo naka-bubble wrap siya. Secured naman ng bubble wrap. Ito na siya guys. Ito yun. Ito nga yung kulay ng yung wallet na ano niya, kasama niya. Brown. Magaan lang siya guys at may kanipisan, pero okay na rin dun sa price niya na 659. So okay na yun. So dito naman tayo sa bag. Mukhang may mali dito guys. Ay patay. Magkaiba yung kulay ng pinadalang bag tsaka dito sa makikita nyo naman. Oh no! Ito, ganitong kulay yung order ko kaso ganito yung dumating. Brown coffee, tapos ito brown. Hindi siya magkaset. So okay na rin. Tignan na natin yung bag kung maganda. Wow. Baka may laman. Meron nga. So, from China. Uy, tatago ko to kasi galing China to eh. Diba? Balik tayo sa bag. Ayun. Meron siya dito. Ay, manipis lang yung mga ano niya. Ang madaling mapunit. Pero iingatan natin yan para tumagal. Ganun lang naman, diba? Kung maingat yung gagamit, tatagal lang gamit. Diba? So, meron pa siyang pocket dito sa loob. Kasyang cellphone. Meron din dito sa likod. Medyo malaki rin. Kasyang barya. So ayan guys. Nagkamali lang nung kulay. So okay na rin. Sa mga gustong umorder guys sa halagang 659, ilalagay ko yung link sa description. Kayo na lang bahala kung gusto nyo itry. So, yun lang guys. Thanks for watching and don't forget to subscribe. Oh, may humabol si Bogart. Oh, Bogart, liga. Sabi mo sa kanila. Liga. Please subscribe. Doon ka na.
ka naman kasali dyan eh. Please.